beer ng singaplang, sakit ning arlo dimplong fake ng jisuhapan, fake ng ankilong po ng linilising kang sam, anong pitri ng beer temonitan, jito petlo ng siyang tongdoan, wang non jihok ng haji iparman, papinpijok ng beer dakimi idumapan. Beer telo ng hempuang lo, here Julie, alam roy chimit nililong. Isobar atong pabir ng aboy paran, ate itong chiki jakong te parpling arnam, kihay akar dong pachitang ng soramuan, sumindar